Oh, eto, gantihan ng mga babala, mga kapatid, mula kay John Reps, no, itong balitang to. Amerika, no, US, binalaan ng China matapos balaan ng China ang Pilipinas. Amerika handang lusubin ng China, sabi rito mga kapatid sa title yan, no. Well, bibigyan natin to ng reaction video. Samahan muli ninyo ako mga tol. At panonoorin natin to mula kay John Reps. Pero bago yan, huwag mong kalimutan mag-subscribe kay John Reps. At kung bago ka pa lamang dito at gusto mo yung mga ganitong klaseng commentary, reaction video mga kapatid na may kinalaman sa ating soberanya, West Philippine Sea, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka whenever na may mga bago tayong reaction video na tulad nito. Huwag na natin patagalin pa. Panoorin na natin to mga kapatid. Matapos ang insidente sa West Philippine Sea, binalaan ng China ang Pilipinas na mapapaso lamang ito sa pakikipaglaro ng apoy at dapat daw maging handa ang Pilipinas sa posibleng kahihinatnan. Pero matapos ang banta na yan ng China, ang Amerika naman ay nagbabala sa China na sakaling may matodas-anya sa tauhan ng kanilang kaalyadong Pilipinas sa resupply ay automatic silang makikipagdigma sa China. Nako po. Dahil dun sa MDT mga kapatid, no? So yung babala ng China sa Pilipinas, eh bidlang kinontra, kinaunter, no, ng Amerika. At alam naman natin mga kapatid kung sino dito sa dalawang to, ikaw bilang isang Pilipino, alam natin kung sino sa dalawang to ang talagang hindi nagbibiro mga tol. Yung China, matagal na nilang binababalaan, matagal na nilang binabantaan. Yung Taiwan hanggang ngayon hindi pa rin nila nagagawang lusubin. Katapat lang nila yun ha, parang pwedeng languyin eh, at napakaliit na bansa lang nun. 70 years na nilang tinatakot mga tol, pero hindi nila malusob-lusob. Ang Amerika mga kapatid, pag nagbigay ng ultimatum yan, wag naman sana mga tol, pero talaga makakatikim sila ng mga pasabog, mga paputok na inako. Talaga naman, oo. Kaya't para malaman ang buong detalye, ay tumutok at makinig na mabuti. Iligal, mapangudyok, agresibo at mapangdinlang. Ganyan inilarawan ng security adviser ng Pilipinas ang ginawang pagbomba na naman ng tubig ng China Coast Guard si sa Anyo. Philippine Navy at Philippine Coast Guard noong Sabado. Kitang-kita sa video na inilabas ng AFP sa publiko kung gaano katindi ang ginawang pagbomba ng tubig ng China. Pero ang China ay may sariling video na tila ayaw pang tamaan ang supply boat ng Pilipinas at yun ang kanilang ipinapakita sa kanilang mga mamamayan. Utot nyo! Niloloko nyo sarili ninyo. Meron din kaming video. Ba't sa tingin nyo ba kayo lang ang may camera? Eh meron pa nga mga kuha niyan sa loob mismo ng barko eh. Napapadasal na nga lang yung mga sakay ng crew eh. Mga sakay ng barko na yan eh. May isa pang video kung saan makikitang iwinawagayway ng Pilipino ang isang puting tela at base sa post ng China, yan daw ay sinyalis ng pagsuko ng Pilipinas. O diba? Alam nyo na mismo eh, na sumusuko ang Pilipinas, ayaw namin ng gulo. O ngayon ano yung sinasabi ninyong provokasyon? Diba? O di kinokontra nyo rin, pati yung sinasabi ng spokesperson nyo rito, si Harry Roque, diba? Ang sabi ni Harry Roque, ang Pilipinas daw inuudyok ang China para dalhin na sa gera to. Ayan, kitang-kita ninyo, nagwawagayway ng puting telo. Ibig sabihin niya, sumusuko. Ibig sabihin, enough na, tama na. Diba? Tama na. O, anong ginagawa ninyo? Diba? Eh, bumabalik lang din sa inyo yung mga bintang nyo eh. Ano, itong mga to, titigas ng mga mukha. Ito ba? Sa atin ba to? Hindi ata sa China to eh. Ewan ko sa China to ha, pero mukhang hindi to sa China eh. Mukhang sa Pilipinas to eh. Kita mo yung barko para malaman natin kung China.
sa Pilipinas. May bandila ng Pilipinas. Sinabi ng tagapagsalita ng China Coast Guard na si Ganyu sa isang pahayag na ang Pilipinas noong Sabado ay muling nagpadala ng dalawang barko ng Coast Guard at isang supply boat upang pumasok sa karagatan na tinatawag nilang Ren Ayjaw na kung sa atin ay ayungin. Nagtangka umanong magatid ng mga construction materials sa illegal na nakasadsad na barko pagkatapos lamang ng 18 araw mula noong huling resupply. Sinabi ni Ganyu na ang Pilipinas ay nagdudulot ng kaguluhan na sadyang nakakagambala sa kapayapaan at katatagan ng South China Sea. Anya, lakas nila mambaligtad, no? Sa kabila ng maraming babala ng China Coast Guard ay binaliwala umano ng Pilipinas ang mga radio challenge at pinilit na pumasok ang supply boat ng Pilipinas sa lugar. Dagdag ni Ganyu, ang China Coast Guard ay legal at professional anya na nagpatupad ng regulasyon. Ano sabi? Legal? Interception at expulsion upang pigilan ang mga barko ng Pilipinas. Sa kabila niyan, binalaan ni Gan ang Pilipinas na mapapaso lamang ito sa pakikipaglaro ng apoy at dapat maging handa daw ang Pilipinas sa lahat ng posibleng mangyari. Sinabi pa nito na ang China Coast Guard ay nasa mataas na alerto sa lahat ng oras at buong tatag na ipagtatanggol ang teritorial na soberanya at mga karapatang maritime sa kanilang bansa. Hinimok din niya ang Pilipinas na agad itigil ang paglabag at provokasyon nito at iwasang sirain ang kapayapaan at katatagan sa South China Sea. Tindi nila mga magsalita, mga tol, no? ikaw maiinis at matatawa ka na lang sa kanila, mga kapatid, eh, no? Bulag-bulagan, tanga-tangahan, eh. Dagdag pa nito, kung ipipilit ng Pilipinas ang sarili nitong paraan, ang China ay patuloy na magpapatibay ng determinadong hakbang upang pangalagaan ang soberanya ng teritoryo at mga karapatan at interes sa karagatan. Pero sa kabila niyan, nagbabala naman si Admiral of the United States Navy, John Christopher Aquilino, na commander ng United States Indo-Pacific. Si Aquilino ay dating commander ng 5th Fleet at Combined Maritime Forces bago lumipat bilang commander ng US 7th Fleet. Sa video ay sinabi nito mga kabayan na sakaling may masawi sa tauhan ng Pilipinas dahil sa illegal na hakbang ng China ay automatic silang makikipagdigma upang ipagtanggol ang kaalyado nito. Oh, yun kasi yun nasa MDT eh. Once nagkaroon ng armed attack sa ating mga barko, coast guard, sa kahit na ano mamang ano, pang dagat o pang himpapawid man, automatic ma-invoke yung ano, Mutual Defense Treaty. Pero alam ko may pag-uusapan muna yan eh sa Kongreso, mga kapatid, bago tuluyang ipatupad yun. Hindi ito yung tipong automatic na rest back agad. There are procedures in place to avoid dangerous and unsafe accidents. We've been doing it for decades. The United States has a code for unplanned encounters at sea. The Philippines can use those. They have communicated with the PRC, yet the PRC continues to execute this belligerent, dangerous, and aggressive activity to prevent Filipino fishermen from executing their rights inside of their exclusive economic zone at Scarborough Shoal. And they have also prevented the resupply of the Philippine forces on Sierra Madre at Second Thomas Shoal. Those are not based in legality. The 2016 tribunal has ruled that the PRC has no legal claim. Mahalinaw na malinaw. Balikan natin, mga kapatid. Naputol ko lang kasi ang ganda mag-react dun sa sinasabi nito eh. 2016 tribunal has ruled that the PRC has no legal claim to the area of Second Thomas Shoal. Yet they continue to drive a perception that, and they articulate that that is Chinese sovereign territory. It is not. Yeah. It's a really critical hotspot right now that could end up in a bad place. Ang kapal lang kasi talaga ng mga pagmumuka ng ano ng PRC, mga kapatid, People's Republic of China. Ang tigas ng mga mukha nila, mga tol. Sa totoo lang, no? Ang tigas talaga ng mga mukha nila. Not. It's a really critical hotspot right now that could end up in a bad place. The continued belligerent and aggressive and dangerous activity by the PRC against our allies in the Philippines is concerning to me. The Chinese have no legal claim to the area that they have articulated as their sovereign territory. And the fact that they are now fire hosing and ramming
Philippine ships attempting to support Philippine sailors on the Sierra Madre. So I'm concerned where it could go. I would hope that the international community condemnation of those actions is enough to get the Chinese to back off. But if it doesn't, it could go in bad places. Ooh. The Philippines, if a sailor or soldier or one of their members were killed, could invoke Article 5 of the Mutual Defense Treaty. And that would put our policy decision makers in a place that would require really tough choices. It would be my requirement and responsibility to provide the secretary with options if that were to happen. Malinaw na malinaw, mga kapatid, yung sinabi, di ba, ni ADM Aquilino, mga tol. No, sana nga, no, sana nga talaga enough na yung pagkundina ng international law para mag-back off ang China, mga kapatid. Sana sapat na 'yon. Kung hindi talaga mangyayari, hindi aatras ang China sa pagkundina ng international law, eh hindi niya alam kung saan pupunta to, pero talagang pwedeng ma-invoke yung Mutual Defense Treaty at talagang gera kung gera na, mga kapatid, no? So ikaw bilang isang Pilipino, ano ang masasabi mo dito sa videong napanood natin? Pwede kang magbigay ng komento sa ibaba, mga tol. Pwede kang magbigay ng iyong opinion at saloobin. Alright? So maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, ako nga pala si Shobal D. Peace out.